Ano yung video sila yung ay, hindi mo na pwede isago ng lahat sa video tape. Ayun guys. Tunga lang kita siya, tunga. Tingnan nyo guys kung paano magpalit ng sprocket, engine sprocket. Ayan. Ito na yung sprocket. Balik na ng kanina.
ka nagtagtango na. Kana mga city. Oh, ito? Loy, ito pa. Kana o? Di gasolina ko di. Inlo ana. Baga na ka doon, lapot na ka doon. Tayo tolerian ako betul itu. Setelah kena inyong kuan, inyong. Pengen itu kuan perlu. Hah? Oh, Loras Organization. Loras Organizing and Repair Shop. Daming customer nila. Gamay pa oy. Umpisa ni binya. Ilang amasi. Ito tayo sa ito papaga par. Binsyo. Dati sinubinsyo ang nag-ano dito. Tapos mga anak naman ngayon. Patay na ang papa nila. Magkabatay siya mong papa par, pila na yung edad par? High school? Pero marunong, kanti ko na ka mo, Adjo. Dugay na, oy, si papa. Parada dun. Ang parada sa una. Di, parada sa una, tugdukon pa tug. Kuan, hinumdum ako sa una, adjukon ang sapatos. Sa parada. Dito, sa kalsada, sa Pikas, sa Parno. Pero pinalago, patay na si ano, sino, ito, Bensyo, pero pinalago sa mga anak niya. So si Gaspar dati, pagkamatay ng papa niya, ano pa, hindi pa marunong. Tapos ngayon si Gaspar, patay anak niya, nandito na rin. Magawa na rin. Parada lagi par kami sakay mo ko sa papagparada agi mo papa mo gudukdok sa sapatos sa di ba may sapatos nga gumag parada hapit mi dito kay dukdokon.
wala na i-remit ang bayan. Ungan kay pagkuha na mo ani par, di ba ni mudagan par? Pagkuha na mo ani, di ni mudagan. Di gasto pa mi 3,000 kapin. Ini mudagan, nagbuwag ni. Wala may mahimo kay wala may kabayan. Kana lang may gikuha para